Hi guys, Marlan here in Deutschland. Heute guys, today pala ano lang po ako, magpiprito po ako ng manok kasi masama yung pakiramdam ko. Giniginaw po ako para may lagnat po ako ngayon. Kasi as usual, palagi po ako puyat sa trabaho at saka gabi-gabi na rin po ako natutulog dahil sa pangingisda ko sa YouTube. At saka gusto ko rin pasalamatan na naka 1K na po ako kagabi. Sino pa ba yung sa mga taong tumutulong po sa akin na para maabot ko yung 100 subscriber. Thank you po sa inyong lahat. Especially na sa mga taong nagpaakyat ng mga bahay ko sa mga sa mga LS. Pwede ba yan isabi dito? Sa Tux family, sa Ripsol family, sa Timpaangat, at sa kay sino pa ba? Sa mga pagdikit nyo, sa ano ba yung tawag yan? Pag-spend time para lang madikitan po kasi lang kailangan ko naman kumain pa para makainom po ako ng gamot at saka makatulog mamaya. So ito, nagluto po ako ng pritong manok. Alam niyo naman siguro yung pagluluto ng pritong manok, diba? Nilagyan ko po yun na siya ng ito yung mga sangkap ko na para sa pag-marinate ng mga yung mga niluto ko. I mean, ng pritong manok ko. Ito po siya nilagay ko. Black pepper, powder, anong powder? Garlic powder. Ito, magic dust. At saka, ito po siya, parang mix na siya ng na seasoning na it contains ng mga ganitong parang may aroma siya. So, ito pa, asin, at saka, flour, harina po. Yan lang po. At saka, gumawa rin po ako ng rice, na jasmine rice, at saka, gherkin, tomatin salad, tomato, cucumber salad. Ito po siya. Yan, ito. Itong salad namin, ipapares din sa manok na prito at saka sa kanin. So, medyo marami nga, pero ibali lang malakas naman kumain yung asawa ko basta salad lang. Sabi kasi ito, bili ka sumin, magpahinga daw ako na 2 araw. Kaya ito, tama nga naman, magpahinga ako kasi ako po, parang na yata ako. Na-overfatigue na ako sa gabi-gabi na pangingisda. Saka magpasalamat din po ako kay Timotirang Eagle, Crispy Black, Efren Lemon, Feel the Soul, saka sino po yung mga taong tumitik sa akin na napakarami po ninyo. Maraming salamat po. Si CONGRATULATION, si Prince Louis, hindi ko pa kayo nabalikan, hintay-hintay lang po ha. At saka sa mga taong tumitik po sa akin, maraming salamat po. Kay Turubay TV Official, Turubay TV ba yun? Turubay TV, maraming salamat din po. At saka sa mga kamahalin, doon kami nagkita ni Turubay, doon ako nakarami kay Turubay. Taga-taga na namin nakilala ni Turubay. Pero, doon lang sa LS ni Mang Kamahalin, binigyan ako ng maraming saging ni Turubay. Maraming salamat po, Turubay. Hindi man tayo close, pero binigay mo na lahat. May na-shout out po sa'yo. At saka sa mga tao nagbuo para mabigyan din po ako ng mabigyan rin ako ng mga saging. Maraming salamat po. So, hintayin ko na lang yung sabi nila sulat. Sana naman po walang nalagas.
Kasi hindi pa naman ako nag-open. So, basta kung sino man kayo, thank you so much guys. Kita-kits tayo na siguro sa weekend. Okay kaya bukas. Pero ngayong araw guys, magpahinga muna ako kasi masama talaga yung pakiramdam ko guys. Pasensya na muna kayo kung anong meron ha. Ang bango-bango ng krito ko guys. Parang, ay naku po. Basta ang bango niya as in. Sa mga nagpo-comment. Basta nakikita ko po. Malang araw makabawi rin po ako sa inyo lahat ha. Busy na lang kasi muna ako kasi halos araw-araw kasi ako nagtatrabaho. Sa isang week minsan, 2 araw lang yung free ko. Minsan, stay ko ako 12 days, parang ganun. Especially na yung last month, in 1 month, 7 days lang yung free ko. Kaya, naku po, nakikita ko nga, hindi ba lumabas pa nga ako sa luma ko dahil nag-stress na nga ako, hindi ko kaya sa kanina ang pag-white ko, bye-bye. Pero, pag-isipan ko rin sayang naman kasi pag mag-stop. Marami na kasi ako nakilala, at saka masaya naman po ako. Kaso nga lang talaga, parang nagsisilos na kasi yung asawa ko na buong gabi, buong araw, pagkatapos ng work ko, nabuhos ko na yung time ko sa YT. Kaya, medyo, sabi ko magla-live muna ako para naman masyado yung member na yung asawa kong baga. Pero okay lang naman yun sa kanya. Pero sabi niya, pagramdaman daw yung 24 hours na naman daw na kahit na sa pagpunta ng toilet, dala-dala ko pa yung iPad ko. Parang hindi nga talaga normal yun. Kahit sa pagtututflash ko, ngayon nakatingin rin kung ano dapat tingnan. Parang hindi na nga talaga normal. Kaya ito minsan, at saka sa mga iniwanan ko mga grupo, pasensya na po kayo ha. Hindi ko talaga kaya na pagsabay-sabay yung lahat. So ito, malapit na po maluto yung ano ko, yung manok ko. Nakasit up na rin ako ng So, bali, ayan na lang natin yan. Siguro mga 1 minute, tapos isipit ko na yung fire. Hindi pa din masama ang pakiramdam ko. Kaso lang, gabi-gabi ko na iniinom ng mga tea. Akala ko, ma-okay na ako. Halos 5 baso, 3 baso na yung iniinom ko ng tea. Para lang mawala yung cold ko. Ay, palala ko na ako. So guys, ito na po. Nakapit ko na ito. Dami kong mantika na ilagay pwede ko pa naman i-reuse. So, wait na. Yung food namin mag-asawa. Ayan. Okay. So, ayan na. So, yan ang gherkin. Ayan. Ano bang gherkin? Cucumber, tomato salad, fried chicken,
and jasmine rice. So guys, tsaka yung plato ng asawa ko at sa akin po. So guys, maraming salamat po sa panunood. Sana hindi po kayo magsawa tingnan po yung mga luto ko. Hindi pa naman, walang proper na recipe po, pero soon gagawa po ako ng mga proper recipe na may na may tamang measurement po. So ngayon, short videos lang muna guys ha. Maraming salamat po sa panonood. Merlin sign out from Germany. God bless us all. Thanks a lot. Bye!